Pangasinan Police Provincial Office hinamon ng mga bagong pulis na papasok sa serbisyo. Narito ang report. 11 Pangasinense ang kabilang sa mga nagsipagtapos sa Philippine National Police Academy o PNPA, Mandayog Class of 2020. Isa ang papasok sa BJMP, isa ang mapapabilang sa BFP at siyam ang madadagdag sa hanay ng PNP. Kabilang sa mga papasok sa hanay ng kapulisan si Police Lieutenant Maria Crescencia Verzosa, Tubong Lingayen. Bukod sa Panginoon, inspirasyon daw niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ama na retiradong police colonel at dati ring direktor ng Pangasinan Police Provincial Office. Handa na raw siya sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Kinakabahan ako pero excited ako na mas mahubog pa yung skills ko, yung character ko, and yung leadership ko. Kaya sabi ko sa kanya, simple lang naman yan. Love your work and put God at the center of your career. Dalawa lang yun na dapat mo sundan. Saludo ang pamunuan ng PPO sa mga bagong kabaro. Hindi raw biro ang sakripisyo, disiplina, pagtitiis at hirap na pinagdaanan nila. Dapat daw maging tapat sa sinumpaang tungkulin. Ito raw ang susi upang magtagal sa serbisyo. Yung disiplina sana at sakripisyo na kanila pong naranasan sa training, yan po ay dala-dala hanggang sa ating pong pagsaserbisyo sa bayan. CJ Torida, Balitang Amyanan.